mag-roll call dito. Mag-roll call. Roll call sa mga driver. Driver. Oh. Malakas na yun. Ang ilalas. Hindi na. Ang mahirap pa sa mga driver sir. Tigas ang ulo. Ang loading, gumigit na pa sila. Ano ba? Pasaway talaga. Hindi mapigilan. Kahit na bahay mo siya, kulong mo na rin yun para madala. Para madala. Kung ginomay siya, dami mo na rin yung driver ng siya. Kulong mo na rin. Hindi siya huli, pati tao. Saka umuwi. Yan sir, sa loob. Sa loob. Ako sa Rosario, Balakad. Okay. Nag-ano lang ako, video, baka yumaman sa YouTube eh. Oh. Oh. Eh, na-stroke ako, wala akong hanap buhay. Oh. Hindi lang pag video ng ganyan. Tama yan. Nasasabay ako, manghina ako eh. Sabay ako, 3 years na ako na-stroke eh. Oh. Buti nakalakad ako sa tulong ng Diyos. Nakalakad din ako. Eh, kung hinihingi ka pa ng tulong sa gobyerno, eh, baka tayo pagtawanan pa. Oo, maghintay ka matagal. Tulungan ka, ibabalik ka rin, pagtatawanan ka pa. Oo. Kaya kapon na malimis ako. Di ka tumutulong, di ka huminga ng tulong sa mayor natin. Humingi po kaso matagal ako. Natawa pa sila. Oo. Ay, silang na pera mo. Magaling lang sila pagdating sa halalan. Oo. Pero pag natapos na, kuha na nila gusto nila. Wala na. Kahit mamatay ka dyan sa kalsada, pakailam nila. Oo. Mahal lang nila kung sakay na, pero kung buhay pa. Oo, hindi pa. Baka sabihin pa nila, pakainin pa. Pakainin pa. Dagdag pakainin pa. May asawa ka na pare? Ay, wala po po. Ilan taon ko na? 30 po, kabi-birthday ko lang kahapon. 1993, September 90s. September ka rin o. September 6 ka, September 6 ako. Kabi-birthday ko lang. Ilan taon na ho ba kayo? 55. 55. Matanda pa po po. Makanlayo pa po. Oo. But maabutan ko rin yung 55 yan. Ay, hindi lang 55. Eh, wala ka cellphone? Wala. Sana maabutan ko mga 200 years. Oo. Patay ka na lang po. Maabutan ko sana 200 years. Buhay pa ako. Ilang gusto kong mangyari sa buhay ko. Ako ang pinakamatandang na buhay sa Pilipinas. 200 years. 200 years. Ako, ayoko na mabuhay ng gano'n. 200. Ugugo ka na lang nun. Nakaiga ka, pakakainin ka. Gusto kong mabuhay ng 200 years sa buong Pilipinas. Bihira umabot ng 200 years. Oo. Sa daan nga lang, pahirapan tayo, pakain 200. Ayan, bangon nyo lang po aga ko boy. Atlo, lang nito, tandaan nyo. Ayan po, start. Nagilid po kayo sumakay, huwag sige lang. Kanong kinita mo na